Sa isang liblib na baryo sa lalawigan ng Quezon, namumuhay si Divine kasama ang kanyang lola Sabel sa isang bahay na gawa sa kahoy at pawid. Tahimik ang lugar, napapaligiran ng luntiang mga palayan at mga bundok na tila'y mga alon ng damdaming hindi pa kailanman nakal-asap ng kaguluhan ng syudad. 18 taong gulang si Divine, payat, mahinhin, at may mga matang tila laging nagdarasal. Hindi siya katulad ng ibang kabataang babae sa kanilang barangay, hindi siya marunong magsayaw ng TikTok, wala siyang boyfriend na sinusundo sa eskwelahan, at higit sa lahat, ipinangako niya sa sarili na ang kanyang pagkababae ay isang reg-along nakalaan lamang sa lalaking papakasalan niya. Ang katawan mo ay templo, laging paalala ng kanyang lola Sabel habang naglalampaso siya ng sahig tuwing linggo. At ang regalo ay hindi basta ibinibigay kung hindi pa panahon. Lumaki si Divine sa ganitong pananaw. Bawat sermon sa simbahan, bawat nobena, at bawat sulyap ng kanyang lola ay paalala na ang puri ng isang babae ay parang basong kristal, kapag nabasag, hindi nabuo. Ngunit kahit anong higpit ng hawak niya sa kanyang paniniwala, hindi niya maitanggi na minsan, lalo na tuwing gabi, napapaisip siya, ano kaya ang pakiramdam kung ibibigay ko ito sa lalaking mahal ko? Masakit ba? Masarap ba? Nakakatakot? At sa bawat tanong, sinasaway niya ang sarili. Hindi ito ang tamang panahon. Hindi rin siya inosente sa larangan ng pag-ibig. 3 beses na siyang nagkaroon ng nobyo, si Marvin na tambay sa kanto, si Leon na varsity sa kabilang bayan, at si Jonas na matino pero mapilit. Pare-pareho sila ng naging hiling, kung mahal mo ako, bakit hindi mo ibigay? At pare-pareho rin silang iniwan siya matapos niyang tumanggi. Hindi umiyak si Divine. Sa halip tumangala siya sa langit at bumulong, salamat at hindi ako bumigay. Isang gabi habang naghuhugas siya ng pinggan, lumapit si Lola Sabel at nagsabing, may darating na bisita. Pinsan mong si Angelo, anak ni Tito Carding mo sa Amerika. Matagal nang hindi nakakauwi, kaya dito muna siya titira pansamantala. Hindi gaanong tumugon si Divine. Pero sa likod ng kanyang isip, may kaunting kaba na sumiksik sa kanyang dibdib. Angelo. Yung matabang batang masungit noon. Ano na kaya ang itsura niya ngayon? Hindi niya alam, pero ang pagdating ni Angelo ang magiging simula ng pagsubok sa paninindigan niyang matagal na niyang pinanghawakan. Maagang nagising si Divine kinabukasan. Hindi niya maipaliwanag kung bakit parang may kakaibang kuryente sa paligid, yung pakiramdam na parang may magbabago. Habang naglalagay siya ng mantika sa kawali at piniprito ang longganisa, pasulyap-sulyap siya sa orasan. Anong oras daw darating si Angelo, la? Tanong niya sa gitna ng sizzle ng mantika. Mga 9:00. Ihahatid ng tito mo galing Maynila. Didiretso raw sila rito mula airport, sagot ni Lola Sabel habang abala sa paglalagay ng bagong sapin sa mesa. Matapos ang almusal, halos bawat 5 minuto ay sumisilip si Divine sa labas ng bintana. Hindi niya maintindihan ang sarili, hindi siya ganito dati. Karaniwan, ang mga bisita ay wala lang sa kanya. Pero ngayon, kakaiba. Eksaktong 9:30, tumigil ang isang kulay puting SUV sa tapat ng kanilang bahay. Bumaba muna ang Tito Carding niya, at pagkatapos ay lumabas ang isang lalaking matangkad, maputi, at mukhang artista ang porma, nakasuot ng fitted black shirt at may backpack na nakasabit sa isang balikat. Tila huminto ang mundo ni Divine. Siya na ba si Angelo? Paglapit ng binata, ngumiti ito at kumaway. Divine. Sabi nito habang papalapit. Nakanganga si Divine saglit bago natauhan. Angelo. Napangiti ang lalaki. Wow! Ang laki na ng pinagbago mo. Dalagita ka pa nung huli tayong nagkita. Ngayon, dalaga na talaga. Hindi alam ni Divine kung matutuwa o mahihiya. Hindi niya alam kung bakit bumilis ang tibok ng puso niya. Hindi ito tama, sabi niya sa sarili. Magpinsan kami. Magpinsan kami. Kamusta ka na? Tanong ni Angelo habang inilalapag ang kanyang bag sa papag. May signal ba dito? Baka mabaliw ako kapag walang internet. Sabay tawa. Tao pa rin naman kami rito, sagot ni Divine sabay irap, pero may halong ngiti. Nagtagpo ang kanilang mga matang parehong pamilyar, pero tila may bagong tanong na gustong sagutin. Kinagabihan, habang abala si Lola Sabel sa kusina, nakaupo sina Divine at Angelo sa balkonahe. Madilim na ang langit, ngunit maliwanag ang buwan.
May dalang mainit na tsaa si Divine habang si Angelo ay may hawak na cellphone na palagi niyang tinitingnan. Hindi ka ba naiilang dito? Tanong ni Divine. Sa baryo. Tanong ni Angelo. Actually, hindi. Tahimik. Walang stress. Pero may napansin ako, lumingon ito kay Divine. Mas masarap ang pagkain dito. At mas maganda ang tanawin. Nag-iwas ng tingin si Divine. Maraming tanawin sa likod bahay. May ilog. May bukid. Doon ka tumingin. Tumawa si Angelo. Oo nga. Pero minsan, yung magagandang bagay nasa harap mo lang pala. Hindi agad nakasagot si Divine. Napatitig siya sa buwan habang hawak ang tasa ng tsaa. At sa unang pagkakataon, may boses sa loob niya na hindi niya maintindihan. Hindi ito panalangin. Hindi rin ito pangarap. Isa itong paanyayang tuklasin ang isang bagay na hindi niya pa kailanman sinubukan, ang damdaming hindi na kayang ikulong ng aral at paniniwala. Lumipas ang mga araw na tila naging mas mabilis ang takbo ng oras sa piling ni Angelo. Sa bawat umaga, magkasabay silang nag-aalmusal. Sa tanghali, magkasama silang namamasyal sa likod ng bahay, sa bukid, sa tabing ilog, sa ilalim ng punong mangga kung saan sila nagkukwentuhan habang nakaupo sa kahoy na duyan. Pero ang pinaka-inaabangan ni Divine ay ang gabi, kung kailan sila nauupo sa lumang balkonahe habang ang paligid ay nilalamon ng katahimikan at malamig na hangin ng kabundukan. Sa dilim, mas malaya silang makapagsalita ng totoo nang walang pag-aalinlangan. May tanong ako, bungad ni Angelo isang gabi, habang humihigop ng salabat. Totoo bang, wala ka pa ring boyfriend hanggang ngayon? Napatingin si Divine sa kanya. Hindi naman sa wala, pero hindi rin nagtagal. Bakit daw? Dahil ayaw kong ibigay ang sarili ko. Tumanggaw si Angelo. Hindi tumawa, hindi nagbiro, seryoso ang tingin. Ibig mong sabihin, virgin ka pa. Napaatras si Divine. Hindi sanay sa ganoong lantad na tanong. Tila may bahid ng kaba, ngunit may kasamang galit at hiya. Bastos mo. Sorry, sagot ni Angelo agad. Hindi ko ibig bastyusan ka. I mean, doon kasi sa Amerika, open ang ganitong usapan. At normal lang. Eh hindi to Amerika, sagot ni Divine. At sa amin, hindi normal ang ganon. Tahimik saglit, pero bakit mo naman iniingatan yan? Tanong ni Angelo, dahan-dahan ang tono. Dahil sa relihiyon, sa takot sa magulang, o sa sarili mong desisyon talaga. Napaisip si Divine. Ilang segundo siyang nakatingin sa kawalan bago sumagot. Dahil paniniwala ko yun. Dahil gusto kong ibigay ang sarili ko sa lalaking papakasalan ako. Yung sigurado na, yung handa. Tumanggaw si Angelo, seryoso pa rin. Ibang-iba ka pala talaga. Masama ba yun? Hindi. Sa totoo lang, nakakabilib. Ngumiti si Divine kahit may kaunting pagdududa sa puso. Sapagkat sa loob-loob niya, kahit gaano niya iniingatan ang sarili, hindi niya mapigil ang itanong sa sarili gabi-gabi, ano kaya talaga ang pakiramdam kung ibibigay ko? Ano ba talaga ang nawawala sa akin na lagi nilang hinahanap? Biglang nagsalita si Angelo. Alam mo ba, sa Amerika, kahit magpinsan, may mga estado na legal silang mag-asawa. Nanlaki ang mata ni Divine. Huwag mong sabihin. Tumawa si Angelo, mahina. Joke lang. Pero seryoso, hindi na malaking issue. Sa iba, basta may pagmamahalan, consensual, walang sapilitin, normal na raw. Tumahimik si Divine. Ang dating mga tanong na tinataboy niya sa isipan ay unti-unting bumabalik, humihigpit, at bumubulong. At sa gitna ng gabing iyon, habang pinapakinggan nila ang tunog ng kuliglig at lagaslas ng dahon, hindi inaasahan ni Divine na hindi si Angelo ang magpapagulo sa mundo niya, kundi ang sariling damdamin na matagal na niyang kinokontrol. Mula ng gabing iyon sa balkonahe, tila may nabuksang pinto sa isipan ni Divine na hindi niya na muling maisara. Lahat ng simpleng tingin, biro, at pagkakadikit ng balat ay bigla nang may kahulugan. Parang naging mas madalas ang pagkabog ng kanyang dibdib kapag lumalapit si Angelo. Kahit walang ginagawa, parang may dumadaloy na init sa pagitan nila. Ngunit kasabay ng damdaming ito ay ang lalong pagkalito. Isang hapon, habang magkasama silang naglalakad sa gilid ng ilog, biglang huminto si Angelo. Divine, sabi niya, naisip ko lang, paano kung hindi tayo magpinsan? Palagay mo, may posibilidad ba tayo? Nagulat si Divine sa tanong, pero hindi siya agad sumagot.
Sa halip napatingin siya sa mukha ni Angelo doon sa matangos niyang ilong, mapupungay na mata, at sa mga labi nitong tila laging handang magsalita ng totoo. Hindi ko alam, mahina niyang sagot. Baka oo, baka hindi. Pero ang problema, magpinsan tayo, at masyado akong lumaki sa paniniwalang may hangganan ang ganitong klaseng ugnayan. Pero sa Amerika, di ba sinabi ko sa'yo? Hindi tayo sa Amerika, Angelo, putol ni Divine. At kahit panormal doon, iba ang pinaniniwalaan ko. Iba ang kultura ko. Hindi na nagsalita si Angelo. Tahimik silang lumakad pauwi, at sa gabing iyon, parehong hindi makatulog. Si Divine, dahil sa bigat ng sariling paniniwala na ngayon ay sinasalungat ng damdamin. Si Angelo, dahil sa pagnanasa na haluan ng respeto. Kinabukasan, habang wala si Lola Sabel, magkasama ulit ang dalawa sa loob ng bahay. Si Divine ay naglalaba habang si Angelo ay nasa sofa, nanunood ng video sa kanyang phone. Tahimik ang paligid. Halika nga rito, tawag ni Angelo. Lumapit si Divine, basa pa ang mga kamay sa sabon. Gusto mo bang malaman kung ano ang pakiramdam ng mahalikan ng may damdamin? Tanong nito. Hindi makasagot si Divine. Tila nabilaukan siya sa sariling hininga. Hindi ito kagaya ng mga halik na sinubukan sa kanya ng dati niyang mga nobyo, ito ay paanyaya, hindi pamimilit. Tahimik, mabagal, at puno ng respeto. Kahit sandali lang. Wala kang obligasyon. Gusto ko lang iparamdam. Huminga ng malalim si Divine. Sa halip na sumagot, pumikit siya, at sa unang pagkakataon, hinalikan siya ni Angelo sa labi. Banayad. Mainit. Maingat. Parang tumigil ang mundo sa sandaling iyon. Pagkatapos ng ilang segundo, kumalas si Divine. Hindi siya nagsalita. Hindi rin si Angelo. Pareho silang parang huminga pagkatapos malunod. Tumalikod si Divine at tumakbo papunta sa kanyang silid. Hindi dahil sa galit, kundi sa gulo ng kanyang kalooban. Bakit hindi ako nagtulak palayo? Bakit ang puso ko, parang gusto pa? At kung ito ang simula, paano ko pipigilan ang susunod? Nang gabing iyon, hindi makatulog si Divine. Habang nakahiga siya sa papag at nakatitig sa kisame, hindi maalis sa kanyang isip ang lambot ng halik ni Angelo. Hindi ito kagaya ng halik ni Marvin, ni Leo, o ni Jonas, na puno ng pamimilit at patagang pananabik. Ang halik ni Angelo ay may kabog, may init, pero hindi bastos. May lamang, pero hindi mapusok. Gusto niyang magsisigaw sa unan. Gusto niyang humingi ng tawad sa kanyang sarili. Sa Diyos. Sa kanyang lola. Ngunit kahit anong pilit niyang kumbansihin ang sarili na mali iyon, hindi niya maitangging sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niyang parang buo siya. Kinabukasan, tila walang nangyari. Hindi binanggit ni Angelo ang halik. Tahimik siya, ngunit palaging may sulyap kay Divine na hindi niya alam kung ako bigolik o ikaiinis. Good morning, bati ni Angelo habang nakaupo sa bangko sa kusina. Umaga, tipid na sagot ni Divine. Hindi ka galit. Umiling si Divine. Hindi ko lang alam kung ano ang nararamdaman ko. Ganon din ako. May katahimikang sumunod. Pero may tension sa ere, hindi galit, kundi pigil na damdamin. Parang dalawang alon na gustong magsalpukan pero pinipigilan ng bato ng konsensya. Ilang araw ang lumipas. Tila naging mas maingat sila sa isa't isa. Pero isang gabi, bumuhos ang ulan. Malakas. Namatay ang kuryente sa buong barangay. Si Lola Sabel ay nakitulog sa bahay ng kaibigan sa kabilang purok, kaya silang dalawa lang ang naiwan sa bahay. Naglatag si Divine ng banig sa sala. May kandila sa mesa, at ang ilaw nito ay nagsasayaw sa mga aninong dumidikit sa dingding. Si Angelo ay nakaupo sa tabi niya, tahimik. Di mo ba naiisip kung, bakit parang may koneksyon talaga tayo? Tanong ni Angelo, halos pabulong. Dahil magpinsan tayo. Sarkastikong sagot ni Divine, pero may halong kaba. Hindi, sagot ni Angelo. Dahil kahit magkalayo tayo ng paniniwala, may bahagi sa'yo na parang naiintindihan ko. At kahit ipinaglalaban mong huwag mo akong mahalin, nararamdaman kong, mahal mo ako. Hindi na sumagot si Divine. Ang puso niya ay parang tambol na hindi na marunong huminahon. Biglang bumagsak ang isang malakas na kulog. Napalapit si Divine sa katawan ni Angelo sa gulat. Nahulog ang kandila, madilim. Ang tanging naririnig ay ang lakas ng ulan sa labas, at ang hininga nilang dalawa. Hinawakan ni Angelo ang kamay niya.
Pwede ba kitang yakapin? Tanong nito, mahina. Tumango si Divine. Niyakap siya ni Angelo, mahigpit, mainit, at protektado. Sa gitna ng dilim, naramdaman niyang ligtas siya. Pero naramdaman din niya ang alon ng pagnanasa. Hindi mabangis, hindi bastos, kundi tila ba galing sa lalim ng matagal ng pinipigil na damdamin. Hindi niya alam kung sino ang unang gumalaw, pero muling nagtagpo ang kanilang mga labi. Sa pagkakataong ito, mas matagal, mas malalim, mas mapanganib. At nang magsimula ng gumapang ang mga palad ni Angelo sa kanyang katawan, hindi siya pumiglas. At sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, hindi siya tumanggi. Madilim pa rin ang paligid. Ang kandila'y wala na, ngunit parang may liwanag sa bawat hininga nilang dalawa. Sa ilalim ng banig, sa gitna ng ulan at katahimikan, ginugol ni na Divine at Angelo ang ilang minuto sa katahimikang hindi nangangailangan ng paliwanag. Si Divine, na buong buhay ay nakapikit sa tukso, ngayon ay kusa ng damilat. Hindi pa sila umaabot sa sukdulan ng lahat, ngunit nasa hangganan na sila. Ramdam niya iyon, ang mabilis na tibok ng puso ni Angelo, ang init ng palad nitong nakakuyong sa kanyang baywang, at ang pag-iwas ng kanyang isipan sa sariling paniniwala. Ngunit bigla siyang bumalikwas, tumayo, nagtakip ng kumot. Hindi ko kaya, sabi niya, halos humihikbi. Tumayo rin si Angelo. Okay lang. Hindi ko pipilitin. Promise. Hindi lang ito tungkol sa iyo, Angelo. Hindi lang ito tungkol sa nararamdaman ko. Ito rin ang pagkatao ko. Ito yung buong paniniwala ko simula bata ako. Kung isusuko ko yun ngayong gabi, anong matitira sa akin bukas? Tahimik si Angelo. Hindi siya galit. Hindi siya dismayado. Sa halip, lumapit siya kay Divine, na upo sa sahig at dahan-dahang kinuha ang kamay nito. Hindi ko intensyong sirain ka, Divine, sabi niya. Pero mahal kita. Napalunok si Divine. Kung dadating ang araw na kaya mong ibigay ang sarili mo, hindi dahil sa pressure, kundi dahil gusto mong ibahagi ang buong ikaw sa taong mahal mo, hindi ko kailangan na ako ang maging una. Ang gusto ko, ako ang maging huli. Muling umiyak si Divine. Hindi dahil sa takot, kundi sa kagaanan ng loob. Sa unang pagkakataon, nakatagpo. Siya ng pagmamahal na hindi mapilit, hindi mapanghusga, kundi marunong maghintay. Kinabukasan, mas maliwanag ang araw. Tahimik ang paligid, pero parang may bagong sigla sa bahay. Habang nagtitimpla ng kape, tinanong ni Lola Sabel si Divine, "Anak, okay ka lang ba? Parang may bumabagabag sa'yo." Ngumiti si Divine. "Okay lang po, La. Nalaman ko lang po na kahit gaano mo kamahal ang isang tao, mas mahalaga pa ring mahalin mo ang sarili mo ng buo." Tumango si Lola. "Yan ang apo kong pinalaki ko." Kinagabihan, sa ilalim ng buwan, naupo muli sina Divine at Angelo sa balkonahe. "Magkakaiba nga tayo ng mundo," sabi ni Divine. "Pero salamat sa hindi mo ako pinilit pumasok sa sayo." Ngumiti si Angelo. "At salamat sa pagpapaalala mo kung sino ka. Dahil kung sakaling magkagulo ang buhay ko ulit sa Amerika, may isang Divine akong hindi ko malilimutan, isang babaeng hindi kailanman isinuko ang sarili niya sa takot, kundi pinili ang pagmamahal na may dangal." Matapos ang ilang araw ng katahimikan at mahinahong pakikitungo, muling bumigat ang hangin sa bahay nila Divine. Isang gabi habang kumakain sila ng hapunan, nagulat sila nang biglang bumisita si Aling Cora, ang kapitbahay nilang chismosa na parang may antena sa lahat ng sulok ng barangay. "Magandang gabi, Sabel. Narinig ko lang na andito na raw pala ang anak ni Carding." Ayun pala siya, sabay sulyap kay Angelo, na magalang namang tumango. Hindi nagtagal ay tinapos na ni Aling Cora ang kanyang pagdalaw. Ngunit ang iniwang tingin niya kay Divine ay hindi inosente, parang may nakita siya, at alam ni Divine na sa mga mata ng isang mapanghusga, sapat na ang isang sulyap upang makabuo ng kwento. Kinabukasan, tila may pagbabagong naganap sa paligid. Habang namamalengke si Divine, ilang babae ang napansin niyang napapatingin at nagbubulungan. May isang matanda pang ang pabuulong na nagsabi, "Magpinsan daw yun ah." Parang gumuho ang buong dignidad ni Divine. Hindi naman nila alam ang totoo. Wala namang nangyari. At kung meron man, hindi nila naiintindihan ang dahilan. Nang gabing iyon, muli silang nagkaharap ni Angelo sa balkonahe. Parehong tahimik. Parehong ramdam ang bigat ng mundo sa paligid. "Naririnig ko na rin ang mga bulong," wika ni Angelo, habang nakatanaw sa malayo.
Sa Amerika, walang pakialam ang mga tao. Pero dito, bawat galaw mo, may mata. Bawat tingin mo, may hinala. Dito kasi, ang pangalan ay parang baso, isang bitik lang, pwede ka ng pagdudahan habang buhay, sagot ni Divine. Gusto mo bang umalis na lang ako? Tanong ni Angelo, diretsahan. Napatingin si Divine sa kanya. Hindi ko alam. Ayoko kang mawala, pero ayoko ring masira. Masira. Ang sarili ko. Ang pangalan ko. Ang paniniwala ko. Tumanggaw si Angelo. Kaya mo pa bang ituloy to? Kahit mas marami na tayong kalaban kaysa kakampi. Saglit na tumahimik si Divine bago sumagot. Ang sarili ko nga, pinagdududahan ko na rin eh. Pero ang alam ko lang, habang nandito ka, hindi ko pwedeng baliwalain ang nararamdaman ko. Kahit hindi nila maintindihan. Sa gabing iyon, hindi sila naghalikan. Hindi sila nagyakapan. Pero sa gitna ng katahimikan, nagkasundo sila na ang damdamin ay totoo, ngunit ang mundo ay mapanghusga. At minsan, ang pinakamahirap na laban ay ang pipiliin mong huwag ipaglaban. Lumipas ang mga araw na tila walang kapayapaan si Divine. Kahit anong gawain ang kanyang subukang paglibangan, pagtatahi ng kortina, pagwawalis ng bakuran, o pagsisimba tuwing madaling araw, hindi pa rin niya mapakalma ang tinig sa kanyang puso. Hindi na siya ginugulo ni Angelo. Hindi rin ito muling nagtangkang lumapit ng higit sa nararapat. Ngunit sa bawat mata nitong nakatitig sa kanya, naroon ang tanong na walang tinig. Mahal mo rin ba ako? Isang hapon, habang mag-isang nagpapahangin si Divine sa ilalim ng punong mangga sa likod ng bahay, bigla na lang dumating si Angelo. Tahimik itong naupo sa tabi niya. May balita ako, bungad ng binata. Napalingon si Divine, tahimik lang. Uuwi na raw si Papa galing Baguio. Pauuwiin na rin niya ako sa susunod na linggo. Tahimik pa rin si Divine. Ngunit sa loob-loob niya, parang may matulis na karayom na tumusok sa kanyang dibdib. Gusto ko lang malaman, patuloy ni Angelo, bago ako umalis, kung ako lang ba ang nakaramdam ng kung anuman to. O baka ako lang ang nagpadala. Huminga ng malalim si Divine. Lumingon siya sa binata at sa wakas, nagsalita. Hindi lang ikaw. Nagulat si Angelo. Napangiti. Talaga. Tumanggaw si Divine. Mahal din kita, Angelo. Pero hindi ibig sabihin nun ay tama na tayo. Nanatiling nakangiti si Angelo, ngunit may lungkot sa mga mata. Hindi ko kailangan ng kasagutan na tama. Ang gusto ko lang ay malaman kung totoo. At totoo nga, sagot ni Divine. Pero minsan, kahit gaano kay totoo ang isang bagay, hindi pa rin sapat para piliin natin ito. Tumayo si Divine. Tumitig sa malayo, habang dahan-daang humahaplos ang ihip ng hangin sa kanyang buhok. Masakit, Angelo. Pero ito ang malinaw na sagot, hindi ko ipagpapalit ang sarili kong paniniwala sa kahit sinong mahal ko. Kahit pa ikaw pa yon. Lumapit si Angelo, at sa huling pagkakataon, hinawakan ang kamay niya. Wala nang lamang. Wala nang halik. Isang mahigpit na hawak lang, tila ba siniselyuhan ang isang pag-ibig na hindi kailanman lubusang naging kanila. Salamat sa pagiging matapang, Divine, bulong ni Angelo. Ikaw ang babaeng hindi ko makakalimutan. At sana, balang araw, kung magkita tayo muli, tayo na yung tamang panahon para sa isa't isa. Ngumiti si Divine, may luhang tumulo pero may panatag na damdamin. At kung hindi man, salamat sa pagmamahal na hindi kailanman nagpilit. Maagang nagising si Divine sa araw ng pag-alis ni Angelo. Habang inilalagay niya ang sinampay sa sampayan, pinapanood niya ang bawat galaw ng pinsan mula sa bintana ng kusina. Tahimik ito, nag-iimpake ng mga gamit sa kanyang backpack. Mula sa labas, mukhang kalmado si Angelo, pero alam ni Divine, sa ilalim ng katahimikang iyon, may nilalabanan. Pagdating ng 10:00 ng umaga, dumating na ang sinasakyang kotse ng kanyang tito Carding. Nagmadaling lumabas si Lola Sabel at niyakap si Angelo. Mag-ingat ka roon sa Amerika, iho. At salamat sa pagdalaw. Bumalik ka ulit ha. Salamat po, Lola Sabel, sagot ni Angelo. Hindi ko malilimutan ang lahat dito, lalo na ang mga taong naging totoo sa akin. Tumingin siya kay Divine, na tahimik lang sa gilid ng pinto. Lumapit siya. Hindi sila nagyakap. Hindi sila naghawakan. Sa halip, nagkatinginan lang sila, mata sa mata. At sa isang sulyap na iparating ang lahat, pasasalamat, pag-ibig, at pamamaalam.
Inabot ni Angelo ang isang maliit na sobre kay Divine. Buksan mo pag-alis ko. Huwag ngayon. Tumango si Divine. Hawak ang sobre sa dibdib. Sumakay si Angelo sa kotse. At sa unti-unting paglayo nito sa kalsada, unti-unti ring bumigat ang dibdib ni Divine pero wala siyang luha. Sapagkat ang nararamdaman niya ay hindi pagkabigo kundi pagtanggap. Sa kanyang silid, binuksan ni Divine ang sobra. Isang sulat, maikli, walang paligoy-ligoy. Divine, hindi ko alam kung kailan tayo muling magkikita o kung may panahon pa para sa atin. Pero ngayon pa lang, gusto kong malaman mong mahal kita hindi dahil sa gusto kitang makuha, kundi dahil tanggap kita sa kung sino ka, at sa lahat ng pinili mong panindigan. Hindi ikaw ang babaeng ipinaglaban ko sa mundo. Ikaw ang babaeng pinili kong igalang kahit laban pa ito sa sarili kong damdamin. Kung sakaling magkita tayo muli at pareho pa rin tayong malaya, sana doon tayo naman ang piliin ng tadhana. Nagmamahal, Angelo. Isinara ni Divine ang sulat at sa unang pagkakataon mula nang dumating. Si Angelo, napaluha siya ng tahimik, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa kagandahan ng pag-ibig na hindi naging sakam. Lumipas ang mga buwan. Muling bumalik sa dati ang takbo ng buhay ni Divine sa baryo, ang pag-aalaga sa kanyang lola, ang pagtitinda ng prutas tuwing Sabado, at ang pagdarasal tuwing madaling araw sa lumang kapilya. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may malaking pagbabagong naganap sa kanya, mas buo na siya ngayon, mas malinaw ang paninindigan, at mas tahimik ang kanyang puso. Hindi na niya tinanong sa sarili kung mali bang magmahal ng isang pinsan, o kung kasalanan bang mapalapit sa taong hindi pinili ng lipunan para sa kanya. Dahil natutunan niyang hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang ipaglaban. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa hindi pagpili, kahit gustong-gusto mo na. Isang araw habang naglalakad siya pauwi mula sa palengke, may nadaanan siyang grupo ng mga kabataang babae na nagkukwentuhan tungkol sa mga nobyo nila. Ikaw, Divine, may jowa ka na ba? Biro ng isa. Ngumiti lang siya. Wala pa. Hindi pa panahon. Wow! Ang tagal naman. Hindi ka ba natutokso? Huminto siya saglit, ngumiti ng banayad, at sinabing, natukso na. Pero mas pinili ko ang sarili ko. Tahimik ang mga dalaga, at kahit hindi nila agad maunawaan ang ibig niyang sabihin, alam nilang may bigat ang kanyang salita. May lalim na hindi agad mararating ng kahit sino. Sa gabing iyon, habang nakaupo siya sa balkonahe na minsang naging saksi sa bawat kibot ng kanyang damdamin, tahimik siyang tumangala sa langit. Maliwanag ang buwan, parang noon. Ngunit ngayong gabi, hindi na siya puno ng tanong. Sa halip, may isang simpleng panalangin siyang binitiwan. Salamat sa pag-ibig na dumaan. Salamat sa aral na iniwan. At salamat sa tapang na pinili kong manatiling ako.